Hello, today mag-aaral tayo paano gumawa ng yelo. Actually, madali lang to, pero maniwala kayo sa hindi. Marami pa rin ang hindi marunong. So, right now, we're going to use ito, isang galon ng filtered water, and then, ito yung ginagamit kong gripo. Pindot-pindot lang yan. Kaya, napakadali, tsaka convenient gumawa ng ice. Sa Shopee ko yan nabili. Less than 200. So, ito. Lagyan natin yung water. Kung gusto nyo ng mataba, medyo damihan nyo yung water. Mga para magkila lang kayo ng 1.5 inches na walang water from top. Kung personal use yun, ganun ang gawin nyo. At least, malalaki ng yelo na gagawin nyo. So, ito mga 2 inches siya na empty sa taas para makagawa ng yung mataba na yelo. So, gagawin ko, sinara ko, para walang logo, sara mo yung part na ganun. Tapos, pisilin, ikutin. Sige, ikot lang para hindi siya mahirap i-anahin. Tapos, use your thumb para sa iikot. Huwag kayo gagamit nitong hintuturo kasi masakit to pag itong ginamit yung pang-ipit. So, use your thumb. Like this. And ilak nyo. So, ganito siya mataba. Okay? So, kung personal use, okay na to, mataba. Diba? Pero kung pang-benta, yung tama lang. Okay? Gagawa tayo ulit. And then after this, we will check kung ilang ice ang magagawa mo na isang buong container ng water na ito. So, kung pang-benta, mga 4 inches na empty from top, yung dami niya. Okay. So, gano'n ulit. Kunin mo to. Ikot, ikot, ikot. Hawakan yung dulo, ilagay yung thumb, and then, mas madali kong isara kapag yung pangbenta. So, pag pangbenta, ganito siya. Malaki rin naman, di ba? At least hindi putok. Mas mahirap kasi gawin yung mataba. So, right now, ECQ tayo. Lahat ng tao ay nawalan trabaho. Siguro magandang sideline nito, no? Mag-ice for sale na lang kayo sa trabaho. And then, kung ang gamit nyo is nawasa na water, siguro pwede ng 2 pesos ang isa. Pero kung ang gamit nyo katulad dito, yung filtered water, depende kung magkano ang kuha nyo, pwede nyo siyang ibenta ng 3 to 4 pesos. Depende ha, kasi may filtered water na 20, 25, 30, meron pa nga 50. Hindi pa distilled yun ha, filtered lang. Okay. Kung mauubos na natin yung isang galon, mamaya pagbilangin natin kung ilan ginagawa natin sa isang container. Bali, alam ko ito mga almost 4 gallons ito ng water. Alam ko mga nasa 30 plus to eh. So, yung ginawa natin, pang-benta. Siguro kung pang-sarili, medyo mas kaunti. So, use your thumb, don't forget. Use your thumb, huwag yung hinto to. Kasi masakit.
Tapos yung ginamit ko naman na plastic, yellow. Ano siya, CM Party Needs ba yun? Mas mura siya kasi 19 something lang or 20 pesos. Tatlo kasi binili ko. Chinek ko kung anong pagkakaiba niya, tsaka presyo. Yung isa, yung CM Party Needs, yung isa Edison, yung isa Sure. Yung CM Party Needs, nasa 20 pesos lang. Yung Sure, nasa 28 pesos. Pero yung Edison, grabe, 50 pesos. 54 yata, o basta nasa 50. Ang mahal. Times 2, diba? So, ito yung pinakamura. Okay naman. Hindi naman siya nabutas. So, at least, ginawa ko lang yun para malaman ko yung iba-ibang presyo niya. Hello, bali, ito na yung finished product natin. Nakagawa ako ng 29 na water bags for ice. So, depende siguro kung medyo, meron ako nilakihan kanina, diba? Siguro abot na ng mga 30, no? So, kung 30 yan, pwede natin ibenta ng mga 3 pesos to 4 pesos since I'm using filtered water. Okay? So, sana natutunan nyo kung paano ang tamang pagbuhol ng ice natin at kung ilan ang magagawa sa isang container ng water. Again, this is your Nanay Mao. Lagi nagsasabi, pag hindi mo alam, dapat alam mo. Bye!